What's up, Pilipinas? Ito po yung pambansang vlogger, Ross Del Rosario ng Kuya Koy's Events and Travel. Nandito po kami ngayon sa isang location wherein kinakabitan po yung aming mga cars ng GTR Powerbox. So ang sabi nila, sabi ng inventor or nung nagkabit is will give you fuel saving and torque, additional torque. So additional power and additional fuel saving. So mas matipid sa gas, mas mabilis for car mo, performance mo. So mamaya we will do an interview. Pinakita na namin paano mag-install. Papakita namin yan sa Kuya Koy's Events and Travels. So every Thursday 10 to 12 noon doon sa BG8 Radio Creative Voices Productions. So abangan nyo po, Events and Travels, Kuya Koy's. Ito po si Ross Del Rosario, kasama ko po si John Cueto. Medyo absent po si Mr. Jason Viadot. Pero nandito po si Mr. Randy na nag-set up ng ating Powerbox, the GTR Powerbox. Yung dito sa may air cleaner cover, yung tornilyo na yung kakabit, may butas din sa nag-extend ka lang na mali yung design nito, hindi mo totally mali. Ang nangyari po kasi dati kaya nag-develop sa sasakyan, yung L300 na pinaka-latest na technology na nagawa. Muna namin nalaman na lumalakas yung torque, na ilagay out. So parang nakaganon lang siya. So, ito rin po, nalagyan natin na cable tie. Yes, through RPM lang po makikita natin. Baka stock pa po yan, di ba nakatopik? Ayun. Yan, kahit medyo malakas po yung aircon nyo. Dahil pag dinahandahan po yung app, nasagad sa flooring po natin na. Sagad sa flooring siya, almost 3 lang kapag ganyan. So tinapin mo lang. Oo, tinapin lang. Kaya mag-grade line, isang apak lang siya. Pipitik-pitikin mo sila, yung yung ginawa na ganyan sa stock. It's a gas. Ganito po yan. So, let's say 100 mo dati is 3,000. So, hindi mo na kailangan ng higher RPM to, actually, yung sinasabi po ng karamihan. Kasi nga, yung dating apak mo na naka-horse flooring ka or sabihin natin kalahati. Pag hindi gumagana yung check valve natin, papatayin ko po. Pakita natin, ibig sabihin, hindi gumagana yung check valve natin. Hindi lang, pinapakita ka lang po na yung effect ng natin, 0.5 lang. Pero pag gumagana na po lahat yung system niya, ang nangyayari po dyan, kahit pansin pa sir, 1.8 minsan Powerbox yan, kasi ito mga tubo lang yan. System yan yung motor, filter, para hindi magbagsak. Yan na yun, okay. Ito po yung natin, then 30 days malibak tayo. Baka sa mga ito sir, napakasulit ng itong gadget na sabi ko sa inyo. Bugot, Oo. Ano po, RPM niya, or na yung aircon. Pero pag pinatay natin yung aircon, yun po yung isang nagtataka rin yung may-ari ng Toyota Rush. So na-confirm lang namin. So, officially an endorser of the GTR Powerbox. Performance, turbo, power, at fuel saver. Tanggal usok. This is Kuya Koy's Events and Travel special feature.